Ang lalaki. Hello guys, good morning. So, andito tayo sa bathroom. Kailangan lang natin i-open itong para hindi masyadong madilim dito. Good morning, Miracle! Good morning! Kasi hindi siya kumain. Anyway guys, good morning. Mag-ano lang ako. Magkain. Kain tayo. At nabisi ako sa aking sa aking Facebook. Iwan ko lang si Batman. I have to ask Tammy also guys kasi trabaho siya ngayon. So hindi ako sure kung gusto niyang magbaon ng arugula salad. Kasi maglinis ng and do you want something Okay. I'm having bread. Natulog ulit ang amang Dudong Tammy guys kasi late po yan siya kauwi kagabi and aalis na naman ito mamaya magtrabaho. So ngayon ready na siyang umalis pero bago siya umalis nag-usap muna kami guys. Oy, kasi talagang pinag-usapan namin na wala kaming ginawa sa buhay kundi kung di off niya magtambay lang kami dito sa bahay. 'Di ba? Hindi kasi mahilig, hindi talaga kami mahilig guys maglakwat siya, maganon. So pinag-usapan namin na kailangan namin yang gawin to spend time together ba. Alis na si Tammy. I forget to shut the light downstairs. It's not good to be on all the time. Do you want more of that? Please drive careful. Do you have your cell phone, your watch? Your watch you have? Yeah. Oh, madali na siya, 1 o'clock na 1:09. At late kasi yung I think my premiere movie na naman sila so kaya yan, so late siya kasi late man yung premiere guys gabi. Good boy. I love you too so much. Okay, sit down first. Huh? Okay, sore? Yeah, it's very kinda pinkish. Okay. Careful driving. Bye-bye. Love you too. Magputol ako ng damo. Nagputol ako ng damo and naputol ko na yung sa in between or sa neighbors. Itong mag-cut ako, biglang uminit. Kapag hindi ako mag-cut, walang init. So kailangan ko nito para naman maprotektahan ang ating mata. Charot. So yun siya guys. So wala akong makita. So ito tayo na. So continue ako sa harap para matapos din ito. At saka that's it. Kapuya oy. Init kayo guys. Grabe kainit. Grabe kainit. Maganda ang sa ilalim ng puno. Sana maraming puno. Itong punong ito gusto ko sanang guys. Putulin. I mean ititrim ba. Ito siya. Gusto kong itrim kasi sobrang na niya. Pero maganda siya guys, promise. Yung kahoy na yan maganda. Pahuwaysa muna ako sandali kasi sobrang init na guys. Grabe. Ang init. Sunog ang mukha. Ito talaga yung sa mukha ko sunog. Dahil sa dahil sa init yung magkakat ako ng damo. Diyan talaga sunog na sunog ako kaya itim na itim talaga ako guys dahil sa ganito. Yung humidity is grabe. Kanina walang araw. So, the next day, nakauwi siya guys, kagabi, very late na, 12 o'clock. And aalis na naman daw siya ngayon, mga 4:30 na ngayon sa umaga. At bago siya aalis guys, nag-unbox muna siya sa mga in-order niya sa Amazon. At yun, minasamay-sahi ko lang siya. And yun guys, tayo lang dito sa bahay kasi alis na naman siya. Pagod yan siya guys. Talaga ganito talaga yung buhay namin, no? Kaya kapag dito yan siya sa bahay, tulog ng tulog lang siya kasi kailangan talaga niyang magtulog kasi pagod sa trabaho. Alam nyo, sobrang layo kasi ng drive niya guys, dito doon sa city. So kaya yun, sobrang pagoda si Dudong Tammy every time. So kaya masamasahi. At habang wala na siya dito guys, ko harvest na patatas. Guys, Allah. Tignan nyo guys. Tignan. Daming bunga. Oh, tignan nyo guys. Grabe. Grabe yung
Ang lalaki. Hmm? Uy, ang dami. Ang guroy. Guys, oh. Kita ninyo guys. Wala. Kita niyan? Grabe ang bunga eh. Ah, bunga. Unod ba? Daming unod. Hmm? Meron pa dito. Kaso. Ano yan? Piki. Piki yan? Grabe. Dami. Dami guys. Maganda talaga pag may tanim na patatas. Dami bunga oh. Dami lang na. Ala, ay naku. Yun pala, marami pa dito. Marami pa pala. Tinapon ko yung may lumilitaw kanina ba? Guys, marami pa oh. Tinapon ko to guys, itong mga lumilitaw kanina. Tapos ko yan. Meron pa oh. Ano ito? Meron pa dito guys oh. Meron pa tayong cucumber. Meron din tayong cucumber dito. Ang rami. Patatas at saka cucumber. Ito oh. Daming bunga. Hala. At ito din ano, kunan natin ng flower. Basil. So yun yung mga pinagawa ko guys. Kukunan ko talaga siya ng flower para magsanga-sanga siya. At saka yung dahon pwede nang gagawin. Pwede nang isagol sa mga pasta. Yan. Kunin yung mga bulaklak. Meron dito guys yung mga bunga eh. Grabe pala ang bunga nito. Ang dami. Ang dami bunga guys. Dito, ang bunga talaga. Ang ganda ng mga anak. Meron pa dito. Ano ba to? Ang dami. Ang daming bunga. So ito yun siya guys. Oh. Saka ang daming patatas sa ilalim. Na-surprise ako na ang daming ano. Daming unod ba. So ang gagawin ko, ilagay ko dito yung ating ang daming ano pipino. Buti na lang meron tayong tubig, no? Ito yung napakaganda kapag merong tubig. Mahina yung agas ng tubig dahil dapat pataasan ko itong ano, baka may text ba, dapat pataasan ko itong barrel ba ito kasi nasa ano siya oh, sobrang baba, so dapat meron siyang lagayan o tungtungan, so hindi ko napataasan ng sobra, so kaya yun, kailangan lang siyang pataasan.
dahil iniwan tayo ni Tami, tayo lang dito. Magpunta sana ako sa Walmart kasi ang dami kong bilhin. Mga gamit or mga ano sa pusa at saka dog food. Kaso yung ano ba, yung palang feeling ko talaga na palagi na lang kami nag-grocery. And also ayaw kong lumabas. Yung parang palagi na lang kami lumalabas. Ang labas namin is sa tindahan. So kaya para akong na ano guys na iwan ko eh. So yun, hinugasan ko yung ano tapos na. And i-dry ko lang siya dito and then ipasok natin yan mamaya sa loob.